Hello guys, gumising po tayo dahil si Tami ang aga-agang aalis. Aalis na naman siya, trabaho na naman daw siya. So aki, tulali na naman aki guys, nagtulala ang mukha. Habang atong si Tami, gumagawa lang siya ng sandwich niya para meron siyang makain sa kanyang trabaho doon. Kasi paborito ito niya guys, yung mga ganito guys, cold cuts, mga sandwich, ganoon. At saka mahilig, gusto niya siya yung gumawa kasi alam talaga niya kung ano yung dapat ilagay. And yun, so may nagutom dito. Early in the morning guys, look. No, she cries. You can the didi, starving. 3:30, and they're starving. Starving is real dimps. Give him some spicy chicken to the cats. Oh, is that spicy? Yeah. Oh my goodness. Look at honey, she's licking her chops. Hungry 3 o'clock in the morning. Seriously. Look. Yeah. Not so much love. Last. Just spoiled. That's all. Spoiled. Yeah. Tagasunod ako guys, nilinis ko lang yung kalat ni Tami kasi sticky. Ayaw ko yung sticky counter. Ay, nag-snow ang aga. Alis pa si Tami. You have to... You mentioned snow. I know, be quiet. Early in the morning. What? Here. Yeah. And it's... Back in her bed. And it's snowing and you should be careful. Ay guys. So, alis na naman yung baby. Did you carry all the nose spray and stuff? Yeah. Why you carry that jacket? Which one? This one? Why, you are stopping there? I can't. I only have when we drop it down. Nabi late, you know that. Why'd you close that? Huh? Why'd you close that? Because I thought you're done. Ayaw mo buntag sa tanan? Kumusta po yung ano ninyo? Sobrang aga ang ginaw, nag-snow sa labas. Huh? A bit more in my pocket. What's in your pocket? It's a nice one in my pocket now. Say I love you, huh? I need some waters over there. Where did you put it? No, 2 bottles of water. Where? You want? Anywhere. Madilim yung bahay. May multo. May multo guys. So, natulog ako guys. Naawa ako sa aking mga alaga. Kasi 8 o'clock na akong nagising. Gutom na pala sila. Din yun, kumain ako. Din, hinaghugas kasi ang dami ko ng hugasan. Hi guys! Different day! Pero, the same thing lang yung suot ko. As usual, sa bahay lang. Hello guys sa inyo. Hello po sa inyong lahat dyan. So, ang agenda ko po dito is nag-ano lang ako guys na, hold on na. Patay ng butter. So, ang ginawa ko is, wala si Mr. dito. Umalis siya kanina sobrang aga. Kasi may trabaho siyang nakakaloka. Dalawa yung trabaho niya, pero isa lang siyang tao. 'Di ba? So, ngayon, para naman masaya siya sa pag-uwi niya, ang gagawin ko is, lutuin ko yung paborito niya, sausage, andun niya sa oven. And then ako naman, kasi hindi ako mahilig sa sausage, ang lulutuin ko is steak. Steak po yung lutuin ko, guys. Kasi palagi ni Taming sinasabi na mag-start na daw akong kakain ng steak.
Kasi masira, sabi ko masira talaga yan kapag bibili ka ng bili and then hindi ka kumakain. So, mag-start na tayo guys bago kasi masayang yung pera, no? Ito na guys, nagluluto na tayo ng steaks. Yun guys, nakauwi si Tami, masaya siya dahil may sausage. Pero nagkasakit siya mga ilang days later. Nagkasakit siya, so kaya meron akong i-share po sa inyo. Keep on watching guys, kasi mahirap po talaga kapag magkasakit. Feeling ko nga ngayon may sakit ako. Alis po ako ng bahay dahil kailangan kong bumili ng ginger. Ginger lang yun. Loya lang yung bilhin ko guys. Pero loya at saka ano ni Tami. Drink daw niya. Gusto niya ng orange juice. So kasi hindi talaga okay din pa yung pakiramdam ni Tami. Tulog siya ng tulog. Pero iwan ko sobrang crappy talaga for a few days na. Bumagsak yung katawan niya. Wala siyang lagnat. Wala. Pero yun, and yun lang yung ano natin kasi meron akong gawin. And then kailangan ko ng ginger. So, labas tayo, ginger lang yung bilhin. I-share ko lang po sa inyo ha. Share ko lang sa inyo sandali. Kapag ganito yung naramdaman ni Tami, ano ay parang ang hirap, yung parang natulog lang siya, nakahiga. Kung sa Bisaya palaglom, kaya kong mga panghupaw. Parang hindi ko alam kung ano yung dapat kong gawin. Hala, kawawa naman ito. Dear ba? So hindi ko alam kung anong gagawin kasi ngayong araw nagluto lang ako ng makain niya na magustuhan niya and so, punta muna tayo sa grocery. Continue ko yung story ko, yung naramdaman ko yung mga ganitong time. Grocery tayo, tara. So, ito lang yung binili ko guys. Ginger. Unstoppable. At saka itong vanity na vanity fair na And dito, yung ating anik. Hi guys! So ngayon labas na tayo. Ang dilim na agad. 5:38. 5:38. Ang dilim na agad. Oh my God. So let's see. Mark Park. Ito siya dito. Tara. Backing lang ako guys ha. Backing tayo. Tara. Hala, there's something in front of your car. Hala, ano to? Ay, stay put in your lane, you crazy. Seriously, you can't stay in your lane? Ay, mga tao talaga. Ang hirap. Okay. Nagpabili sa akin si Tami ng orange juice. Pero wala yung gusto niya. So, yun, next time na lang. So, yun lang siya. Yung paminsan hindi mo siya makausap. Or hindi talaga makausap kasi nga sa naramdaman niya. And andi nag-alala ka kasi yung parang kahit anong offer mo na pagkain, yung parang hindi niya gusto or kung mag-share ka ng ito ba yung parang ang hirap lalo na kaya pag may anak siguro kasi yung asawa ko kapag magkasakit parang sobrang boring na yung life at saka kapag alam kasi natin na andun siya sa bahay and then wala hindi natin siya makikita, hindi natin siya makausap pala kasi natutulog and then hindi ko magets kung ano yung naramdaman niya, tinatanong ko pero ang
sagot lang is sobrang basa pakiramdam niya. And then palagi ko siyang chine-check guys, na palagi ko siyang chine-check ba kung ano nang nararamdaman. Pero wala, hindi siya mainit. Parang wala lang talaga siya, parang may sakit talaga pero kakaiba. Parang hindi ko alam. So pauwi na ako, it's 5:43 na ngayon. Ang bilis ng oras ang dilim na agad. Pero palagi siyang nagtiti, nag-take siya ng tea and then mga ganun. Sa Pilipinas, kung may doon kung sa Pilipinas ba magkasakit, parang ang dami mong karamay kung may nagkasakit sa family, ganon. Dito iwan ko, kami lang. And then ang sad lang para sa akin, alam ko talaga na andun siya. And then palagi, yan si Tami, aligaga yan ba? Aligaga kasi yan siya kapag nasa bahay lang and then walang masamang naramdaman. Aligaga yan. So kapag magkasakit talaga yan, para akong ang lungkot-lungkot ng buhay. And then alam ko andyan siya pero wala, tulog, and then masama pakiramdam, and then lahat ng pag-alala andun na. Hindi ko alam, and then nabuburyo pa ako yung lahat na yun. Ginagoy. So tara guys, lang tayo. But anyway, yun lang yung share ko guys, kasi ilabas-labas ko paminsan palagi ko naman lang nilabas yung naramdaman ko. Pero salamat sa pakikinig sa aking pag-share. Yun. Ganito yung buhay sa lugar na ganito yung buhay sa lugar na wala tayong karamay, di ba? Walang karamay. Anyway guys, kita-kits tayo later. Salamat sa panonood.